Uy, tulong ka ba? Yeah. Tulong ka ba? Tulong ka ba? Pare. Salamat po, Panginoon. Uli, Panginoon, ay tapos po po mga instrumento. Pagaling mo siya, Panginoon. Sa tungan at magiging po ka matalakas sa Panginoon. At talaga ko. Pagpapalay mo ka ng pamilya sa pangalan ng Jesus. Grabe sa timon eh. Narapit yung bayarin eh. Di ba eh? Oh. Kasya. Ah, yan ang aso. Mga nalahi. Wala. Wala may ginawa ng aso. Yan na, yan. Ay, mo pa ako na. Ay, sila po. Ang mga gusto niya eh. Sobrang stress na pala. Kahit tadi po manggili, hindi tayo lang. Yung sa labas. Wala yan.
fresh ko rin eh. Wah, ay ka, di ba no? Tino tayo kaya kayo eh. Hindi tayo. Swak. Asura pa ang katoto eh. Eh? Ginawa yung paralan eh pare. Wala. Hindi ako kakakain eh. Ako kaya ka, the best pa mo lang eh. Eh? Sabi mga ba yung beto mo? Ako yun, dua, meron. Ako siya mag dua, eh? Ito siya dua. Try. Ano na? Sige pare. Ayos mo. Ano na susumbong pare? Na. Isa-isa na ka.
Siya pa rin. Bumala ka pa. Duwati ka. Ito na pa rin. Kasay ka rin, sige bibitis mo. Ya. Baka pa rin, sige bibitis sa pin. Yan. Bumanto ka na eh. Yaman niya. Sige. Yan guys, po tayo kay stroke patients recovered, Ronald Suba. So, sa kanyang munting, yan, sa anak po. Sa bahay po ng anak niya, medyo may farm ng konti rito, mas fresh kung makikita nyo. Even against na yung aming camera. So, this ay maintenance na lang na ginagawa ko sa kanya. So please, don't forget po to like and share, subscribe my YouTube channel. Magawa naman kayo pang stroke therapy. Yaman yan, boy! Kaya pagtok yan, boy. Buntok. Maganda. Wow. Mana ka? Oo. Bilis pa rin, mabilis. Aja, pare. Kaya pagtok yan, boy. Kaya pagtok yan. Ha? Ini kailangan ka pare para ma-press ko ka na. Hindi magawa yung ko mo. Pati pang project pang meto. Anong kaya na yan? Motor. Sa PCX ng Malik. Ano kaya? Sa mas naging pipintura ng ulo. Kaya rin eh. Di basta sa'yo, mga tagal o dapat? Nagula pa rin. Tama, di naman eh. Wala tila pa kanyan din. Sayang pa rin. Yapin niya ako pakuha na. Di ba? Sayang lang, di ba yun? Dapat check na kinukilang pang-aaya. Ako po. Pwede mo kayo mabagay ko eh. Boy, pula lang eh. Mali, ay siya. Aldudo. Besyani na ka eh. Siya niya na. Uy, balingin yan ang mato lang yan eh. Sorry. Balingin eh. Alam mo balikin. Akin eh. Wow. Yaw matutut kin. Oo. Yaw din. Mani po tas din manok yan. Kalal pa manok yan. Puto pa nakawan. Dala ka blamag lakad. Wala. Bingi makablamag lakad. Di pa na maglalagay niya nila mamiling oras. Sige rin doon po ba? Na? Sige ka. Karin. Kaya kami. Gusto yung baba mo yun eh, okay na. Medyo okay na. Ayo ah. Karagula pa mag-recover. Hanapin. Kasi sabi yung, pare, saan pare? Kapilan da ka kasiket. Kay. Yan yung paristro. Kaya ka naman may kapag paristro, boss. Hindi pwede. Ako ba? O, kumusta kami? Kapilang Big buy number la pa, tewa rines. Sa pakanakanwadan eh. Oh, Big buy number la pa yun ang pala matupad. balikan eh. Oo, pagbalikan di kayo ng alas 2. Ibalik kayo pong alas 2. Nini, may kan magligpit na lo. Kasi gano, may yari na lakad din ng 350. Malala may yari din 350 kayo 300 kami. Balak sa buy number ya po. Kaya paluban daw ko lang natang dyan eh. Pala maka number, nilog yun. Ay, tani ko biyan talaga. Kapilang balik ka kanyan. Kasabayo. Eh, tama. Yawer, siguro punta na Mexico. Kaya kita may pagsisigang ko rin. Sigurado yan po. Ayan guys, yung ating tropa nakaranas ng medyo ano, pero cut off yun, alam ko may cut off. Isa na, pa rin eh. Yung kapit ng barangay. Marami pa ng pagkakataon yan guys, at Alas 12. marami pa ng pagkakataon yan. Basta maaga ka lang, di ba nino? Ngayon kinatot din. Alas 12. May cut off na eh. Nanita kayong kaya, listro. Ayan. Ewan baka listro. Sige po. Hindi kayo. Ayaw mga ngayon na yan yung presidente niya. Napakandungan. Kaya na. Ngayon tayo pa ang nangyay.
Wah! Ano? Yan ko. Magpapayad. Diyan na ako siguro kaya kaya naman wala mesto ka na. Ang kamas ng recover na. Nagkaulilan. Siguro na paniwala. O yun ang hindi ka po siya. Tulad ka. Eh, Hindi tayo. At talaga. hindi nga niwala eh. Bakit yun? Dahil wala na ang tayo sa Stress. Pagal na eh. Hindi mo na. 45. Pampagara. Lalo mo sabi pa rin eh. Lalo, masama gusto ka na. Malam mo, tsuka mo kinetopes na eh, parang may mga ganun eh. Hindi eh, bawal naman yung paras ka niyan. Bawal yung paras. Nandun po. Yan nga dulot-dulot. Ayun, sa pirang balang po ito. And, lakad-lakad po. Ha? Oh. Tulog ka. Parang ganito eh, pare.